ang ating peptide, ang ating CR juice, ayan. And syempre, andyan yung ating cell biofood na talagang binabalik-balikan na sa atin. By the way, maraming salamat sa mga taong binabalik-balikan na talaga. Yung ating mga produkto, maraming salamat sa inyong pagtitiwala. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Kaya calling all people na may mga problema sa kalusugan, kung kayo po ay umiinom ng mga gamot, pero andyan pa rin ang inyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, ano man po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo ang bisa ng ating Power 5. Pag sinabing Power 5, it's our HCI, CMD, CBF, Cell Bio Juice, CR Juice at ang ating peptide. Yan po ang ating Power 5. Okay? So kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717. Yung mga nasa Facebook, pwede po kayo sa CMDB call dahil si Nurse L po ang taga-sagot natin sa CMDB call. And by the way, maraming salamat sa mga dumalo sa ginawa natin na free health consultation last Saturday. Opo, maraming salamat po sa inyo. Kami po, basta sundin nyo lang po yung mga advice. Oo, at madagdag kayo, masama kayo doon sa maraming taong na-rejuvenate ang kalusugan. Okay? So, meron pala tayong announcement. Kailangan natin ng additional staff dyan sa CMD Center in Daet. So, ayan, pakinggan ito. Wanted office staff. ASAP po ito. Female. Yan, female high school graduate or college graduate or undergraduate. Okay lang. Okay. 25 to 40 years old. Single or married. O kung married man, basta kaya ng oras nyo magtrabaho, ha? Okay. Yan, residents of Daet or neighboring town. Teachable, dapat madaling turuan. Honest and industrious. Yan. Teachable, very important po yung maturuan kayo. Asa po, please submit your resume at CMD Center and sabayan na po ng yung natin, picture of valid ID and 2x2 picture. Submit ASAP to CMD Center sa Diego Liñan Street, Barangay 7 in Daet, malapit sa Jusel's Garden. ASAP po kailangan ang isang staff, babae, high school graduate or college graduate or undergraduate, okay lang. 25 to 40 years old, single or married, residents of Daet or neighboring town, teachable, honest, industrious po. Importante yung mapagkakatiwalaan kasi magiging staff kayo. Okay, submit ASAP. Kung pwede ngayong week, masubmit nyo na bukas o submit your resume ASAP to CMD Center at Diego Liñan Street, Barangay 7 in Daet, Camarines Norte. Okay? So, yan muna po ang ating announcement. Oo, pero ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. And by the way, sa mga taga-Daet, yung malalapit na bayan dyan, pag kayo nagpunta sa ZMD Center in Daet, libre po kayo magpakonsulta. Free health consultation po kayo. And of course, kung may mga mga latest laboratory results, pakidala nyo po. At syempre, ngayong January, merong free health consultation ay gaganapin dyan sa residence ni Ma'am Cora Espadilla sa Balugos, Sorsogon City in front Iglesia ni Cristo Chapel.
sa Balugos, Sorsogon City. O, yan muna yung mga announcement natin. But of course, may nakiusap sa akin na hindi nila na-avail yung free health consultation last Saturday sa CMD Center in Legazpi. Kung talagang interesado kayo, pagbibigyan namin kayo ngayong week hanggang Friday lang po. Pwede nyo pong ma-avail yung free health consultation. Visit CMD Center in Daet. Oo. Kung hindi pa kayo, lalo ang kailangan namin are the first timer. Yung mga first timer, kung kayo may mga iniinom ng gamot pero andyan pa rin ang inyong mga sakit, nako, kailangan nyo po ang aming mga produkto. Okay? So anyway, isa munang kwento ng kagalingan paano nakatulong yung ating produkto. Pakinggan po natin. 2 taon ng balik-balik sa hospital, sa doktor, laboratory dito, laboratory doon. Pero dito pala bumagsak sa CMD. Yun ang nagpagaling talaga sa kanya, yung ating HCI CMD. Pero meron siyang kwento ngayon, nandito siya sa aking office ngayon at bibili ng volume na mga product dahil mabenta dyan sa kanyang sari-sari store. Pero ma-interview ko siya para maka-inspire. Ma'am, pangalan uli, edad taga saan? Ako po si Nora Aison, taga Purok 7, Camporo, na sarong may Ilan na edad po? 70 na ako. Ayan, magtatagalog tayo ma'am pa. Sa Cam Norte, yung San May area doon, hindi naintindihan yung Bicol. So, may kwento ka tungkol sa anak. Apo. Anong nangyari sa apo mo? Ilan ba yung edad at anong nangyari po? Ang apo ko ay 15 years old. One time, nagkaroon siyang bukol sa ilalim ng dila niya. Ngayon, dati na kaming gumagamit ng CMD kasi matagal na ako sa CMD. Ako ang kasabay ng CMD paglabas, kasabay ako na gumamit ng CMD. Dinidma ko yung CMD kasi sabi ko, minimum naman tayo ng CMD. Ba't ganon? Pumunta ako sa doktor. Sabi ko kasi natakot ako eh. Pumunta kami sa doktor. 2 doktor ang pinunta namin. Pati ito si doktor. Oo, wag ka na magbanggit ng pangalan ng doktor. I-refer kami doon sa isang ospital. Pagdating namin doon sa ospital, sabi ng doktor, uoperahin daw. Sabi sa akin, mag-ready daw ako ng 100K. Tinanong ko naman yung doktor, Dok, sa 100K ba ang operation na yan? Ano ba? Totally? Wala na talaga? Hindi na babalik? Ay, hindi mother. May itong sakit na to, pag na-opera, bumabalik. Natakot yung apo ko. Sabi niya, Mi, ayoko na. Pagdating namin sa bahay, nag-usap kaming dalawa. Sabi niya, Mi, try natin yung CMD. Sabi ko, oo nga, dinidma natin kasi gumagamit na tayo, matagal na tayo dyan. Pero ba't nagkabukol ka pa rin? Di yung ginawa ko, sige, sabi ko, gumawa ka ng bulak. Lagyan natin ng CMD, tapos ipatong mo dyan sa yung bukol mo. Anuhin mo ng dila mo para hindi makalabas yung bulak. 3 beses sa isang araw namin ginagawa. Pakalipas ng 2 araw, sabi ng apo ko, Mami, sumabog. Sabi ko, oh, sige, idura mo. Tapos sabi ko, oh, ano? Sabi niya, nako, ano na, maliit na, wala na, sabi niya. Sige pa rin, araw-araw, ganon ang ginagawa namin. Sabi ng doktor, pag inopera, bumabalik. Sa awa ng Panginoon, hanggang ngayon, itong taon na to, nangyari ito. Hanggang sa ngayon, nag-testimony ako, wala na. Sabi ng apo ko, Mami, CMD lang pala na, gastos-gastos pa tayo sa ospital, 2 tayong balik-balik sa ospital. Magkano na yung nagastos sa ospital po? 6K. Naka 6K. Oo, naka 6K. Pero pala patak lang ng CMD ang katapat. Ilang buwan na po na nag-okay na yung apo mo? Ano na, madam, basta itong taon na to, wala pang 1 taon. Kasi itong taon na to nangyari. Mga ilang buwan? Pwede mga 6 pa lang na buwan. Hindi na talaga bumalik. Hindi na bumabalik kasi
kahapon nga, sabi ko, "Bibi, ano ba yung bukol mo?" "Wala na, mi. Flat na, wala nang problema." Sabi niya ganon. Sabi ko, salamat sa CMD. Dinid makapta CMD. Tapos, ikaw, papabalaan, mag-resolve rin ang problema ko. Okay. Marami ako. May ano ka pa kasi siya po ay talagang retailer ng ating, dahil siyempre sa family na prove na napakaganda ng ating product. Retailer siya diyan sa Puro Legazpi City. May kinikwento ka yung bata na ano bang nangyari doon sa bata na natulungan ng CMD natin? Mayroon akong isang pamilya na paminsan maganda rin ang marites. Kasi may isang bata doon sa kapitbahay namin na isang buwan na sa ospital, hindi na gumagaling, inilabas nila. Naglalagnat, tapos nagtatae, tapos balikwas ng balikwas yung bata, hindi mapakali. Yung mga marites doon sa amin, sabi, "Ate Bibi, baka mamaya iwanan ka ng anak mo. Huwag ka magsalita ng ganyan. Isang buwan na kami sa ospital. Andyan kasi, mami, mayroong gamot. Ba't hindi nyo subukan?" Sabi ko, si mami pala, mayroon. Hindi naman sabi ko, "O sige, tutulungan kita. Kahit hindi mo bayaran, try natin. Hindi ako sa iyo maninigurado pag hindi natin nasubukan." Sabi ko, "Ano pinainom mo sa anak mo?" Sabi niya, "Gatas." "Pero ayaw na magdidi," sabi niya. "Kasi sumasakit ang tiyan." Sabi ko, "Kunin mo yung tsupon." Ang ginawa ko, kasi 2 taon pa lang, ginawa kong 10. Dapat baga, sabi ko, hindi pwede ang 10, pero sinubukan ko kasi malala na yung bata, talagang delikado na. Ang ginawa ko, sabi ko, padidihin mo, pilitin mong magdidi. Ngayon, Halo ba sa gatas o sa tubig? sa gatas, madam. Sige, sabi ko, pilitin mo para yung anak mo gumaling. Yung kapipilit niya, yung patakba ng gatas, nakalagay sa lalamunan niya, yung parang naano ng bata, dumidi yung bata. Pagkatapos ng dumidi na bata, inaubos yung maliit na tsupon. Nakatulog na yung bata. Sabi ko, "Asa na ba si Biboy?" Sabi niya, "Nakatulog, mami." Sabi ko, salamat sa Panginoon. Kasi hindi na natutulog yung bata. Sabi ko, bantayan mo, tingnan mo, lagyan mo ng diaper, tingnan mo kung ano mangyari. Pero pagkatapos, bumalik ka sa akin kung ano mangyari. "Oo," sabi niya, mami. Tapos, hindi pa nga naumagahan, sabi niya, "Mami, may lumabas sa bata." "Ano lumabas?" Yung parang bilog ika na ang baho na hindi ko atim kung ano yun. Sa puwit niya, yung tumaiba yung bata, may lumabas daw na malaking bilog. Sabi niya, ang baho. Sabi ko, "Wag kang tingnan mo kung ano yun." Ano pala? Yung mayroon palang kinain yung bata, parang nalason yung bituka niya. Yung parang nagkaroon na yun ng, parang lumot na. Tapos, di yun, lumabas. Sabi ko, "Dalhin mo uli sa akin yung CMD. O yung tsupon. Lagyan ko pa uli ng CMD. Dinala niya uli yung CMD. Pero bantayan mo kasi may lalabas pa yun." "Ha?" Sabi niya, "Meron pa ba?" Sabi ko, "Basta meron pa." Linagyan ko na, hindi ko na sinampo, nilagay ko na sa 3 patak na nga lang, madam. Ngayon, bantayan mo, mag-report ka sa akin. Tapos, maya-maya, bumalik. Mayroon lumabas." "O ano ang lumabas?" Sabi niya, "Parang kamay ni Biboy na bilog." "O ano ang kulay?" Sabi niya, "Green na green, mami." Sabi ko, "Wag kang tingnan mo kung ano ang laman." Madam, ang laman ng yung bilog na yon, buong sipon. Ang baho daw. Pagkalabas noon, kinaumagaan, si Biboy naglalakad na. "O ano nangyari niyan?" Hindi pa naman, samantalang hindi nila yun napapalakad kasi lumiit na nga. Sabi ko, "Biboy, salamat. Kung wala si CMD, mamamatay ka." Sabi ng nanay, "Oo nga. Pero salamat sa sa'yo, mami." Kumusta na siya ngayon? Ay, ngayon, binata na. Kaya, pinangalanan namin si CMD. Kaya, Yan. So, yan lang. Actually, marami ka na experience. ang dami kong na-experience, ang dami kong nagamot doon sa amin. Tsaka wag kayong sa CMD kasi kahit sa sugat. Napakagaling sa sugat, madam. Ang galing-galing sa sugat. Kaya wag kayong mag-alala kahit sa mga bukol-bukol, ilagay nyo lang sa gatas, tapos paglagay niyo sa bulak, itapan nyo dyan sa bukol, lagyan nyo ng plaster, hayaan yung gumabi, umuwaga ng ganyan, araw-araw, at
makikita nyo, mawawala yan kasi nangyari yan sa buhay namin. Ayan. Actually, marami siyang experience kasi almost kung 20 years na si Health Code, siguro mga ano ka na, 18 years ka na na user ng product. At siya na yung ngayon na, kaya totoo yan na kung kayo mga sari-sari store, kung may CMD kayo sa inyong mga sari-sari store, para kayong butika sa barangay. Ano po ang message mo sa mga listeners po? Ako ang pinapayo ko sa inyo, huwag kayong mag-alala. Kung kayo may mga sakit sa katawan, hindi ko naman sinasabi na huwag kayong pumunta sa doktor. Mabuti pa rin na magpa-check up kayo kasi gaya sa anak ko. Yung anak ko kasi, si Junjun, nagkaroon siya ng heart failure. Sabi niya sa akin, Ma, meron ba akong sakit sa puso? Sabi ko, wala eh. Ma, nagpa-check up ako, meron daw. Di, gamot sila ng gamot, nakaubos na sila ng mahigit 200K. Sabi niya, pababa mamay ang ano ko, ang timbang ko. Sabi ko, why not hindi mo subukan ang CMD? Sabi niya, magaling ba yan? Sabi ko, subukan mo, isa lang. Pinadalan ko sa Maynila kasi nasa Maynila. Pagkatapos sabi ko ng isang battle, bumalik ka sa doktor mo. Sabihin mo, papacheck up ka uli. Pag dating niya daw, pagkaubos niya, nagbalik siya sa doktor. Sabi daw ng doktor, inimnom mo ba yung gamot na binigay ko? Sabi, opo, Dok. Kita mo? Di ang dali mo gumaling. Hindi niya alam, na hindi naman ininom ko. Ang ininom ko, CMD. Tawa rin tawang. Kaya, pag bumibili ako dito, marami, pinabadadala ko sa Maynila. Kasi sa Maynila daw, 2,000 ang isa niya. Kaya ang ginagawa ko, tatawag yan sa akin, Ma, padalan mo ako ng CMD. Ini-LBC ko yan. Ang dami ng karanasan namin na nangyari. CMD ang nakaligtas. Kaya huwag kayong mag-alala. Basta maniwala lang kayo. Pangalan uli? Ako si Nora Aison, taga Puro, Legazpi. Ayan, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Hello kay Ma'am Gladys Zapata dyan sa BPI, okay? Ulitin ko lang yung ating announcement para sa mga taga-daet, wanted, office staff, yan. Female, high school graduate or college graduate or undergraduate, okay lang. Babae ha, 25 to 40 years old, single or married. Kung married man, dapat kaya pang magtrabaho, may oras pa. Hindi, yung maluwag pa ba? Yung ano, kasi kung may asawa na, baka maya't maya, ano yan, hindi makapasok, di ba? Residents of Daet or neighboring town. Hindi yung masyadong malayo, ha? Teachable, honest, and industrious. Submit your resume at CMD Center sa Diego Linian Street, Barangay 7, in Daet. Malapit po sa Josel's Garden. Samayan ng photocopy of your valid ID at 2x2 picture. ASAP po. Kung kaya nyong ASAP, gawin nyo na. Okay? So, mga taga Sorsogon, Balogo Sorsogon City, may schedule kayo ng free health consultation sa residence ni Ma'am Cora Espadilla that will be on January 31, Saturday, 9 a.m. to 3 p.m. Okay? So, dito na tayo sa ating mga ZMD centers and active distributors. And by the way, congratulations sa mga bago natin na mga retailer. Opo, si Ma'am Elsa Olfindo, Barangay Purok 1, Bangkirohan, Legazpi City. Maylin Salvacion, Purok 3, Tamauyan, Legazpi City. Sa Gire Consumer Goods Trading, Purok 1, Barangay 54, Taysan, Legazpi City. Ang mga bago natin yan ng mga retailer ng ating product. Of course, sa Catbalogan, hanapin lang CMD Centro at 5391, second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atop St. Therese Family Drugstore. Ma'am Delia F. Sor, Purok 5, Barangay 3, Catbalogan City, Marilyn Batan, Allen Avenue, Barangay 11, Catbalogan, Lolita Bobael, Barangay San Andres, Catbalogan, Melanie Candare, Barangay Mercedes, Catbalogan, Wilma De Quito, Purok 1, Barangay Darahuay, Dako, Catbalogan. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7,
In Dait, malapit sa Jusel's Garden, sa Captain William Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa Purok 1, Barangay Tugus, Paracali, in front Tugus Elementary School. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, Ma'am Sonia Bibon. Purok 6, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, Ma'am Imelda Rufo, Barangay Ubang, Lagpan, Kapalonga, Doctors Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvisi Pharmacy in front, Labo District Hospital, Helen Valenzuela in front, Canoreco, Bato Balani, Jolito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban, Sara Saico, Purok 3, Barangay Salvacion, J. Pang, Susan Korea Abais at Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Sa dry goods section, malapit sa Three Sisters, Carinderia sa Dait Public Market. Okay. Sa Camarines Sur, meron tayo sa 36A, Barlen Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Andyan din po si Cathy Cecil, Binanuhan, Karamuan, Camsur. Sa Catanduanes, Ma'am Salvi Cabal, Nab Wellness Center, San Pedro Vera, Catanduanes at may Nab Wellness Center. Sa Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gugon Sirangan, Vera, Catanduanes, Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Bato, Catanduanes, Julie Daluna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes, Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes, Carmel Caranza, Libod, Pandan, Catanduanes sa area ng Masbate, CMD Stock Center, second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front, Banco de Oro, taas ng Fast Cars, Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion, Baleno, Aida Amor Cirillo, Interior, San Jacinto, Masbate, Joby Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate, Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Sa Sorsogon, andyan si Ma'am Jenilyn Mangampo, Purok 2, Inang Pilar Sorsogon, Roger Obias, San Antonio, Pilar Sorsogon, Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon, Ma'am Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City, Ma'am Nelita Abion, CMB Pharmacy, Comadcad, Castilla, Sorsogon, Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon, Annabel Maquiñana, Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon, Ma'am Cora Espadilla, Balugo, Sorsogon City, in front, Iglesia ni Cristo Chapel, Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bulabog, Dapda, Pilar, Sorsogon, Cheryl Apuli, JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Casillas, Sorsogon, Sandra Mortega Frio sa Butika, Witison Street, Magallanes, Sorsogon, Richelle Icardo, CMB Center, Barangay Adobis, Kasiguran, in front, Kasiguran Technical Vocational School. Si Ma'am Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Sa First District, Balbay, Ma'am Cathy Credo, second floor, Center Point Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. Mary Jane Vista, Kawayan, Bakakay. Jelina Canyon, Buwan, Bakakay. Ma'am Michelle Biasca, CMD Stock Center, AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. Marivic Keremit, Purok 2, Lower San Roque, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Now, ZMD Office, Arnab Wellness Center, second floor, room 208, PVLV Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. In front, LCC Supermarket, atop Denver's Computer Shop. Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Emilia Llaneta, Mancao, Rapo-Rapo, Rafael Esquilador, Morok-Borocan, Rapo-Rapo, Joan Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo, Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo, Das Cable Store, Purok 2, Itba, nito. Toy Dahak, Purok 3, Itba, nito. Ma'am Nelita Vibal, Purok 2, San Francisco, Santo Domingo, Albay. Ma'am Josephine Racho, Balina Daraga, Albay. Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Susana Liabanes, Kidako, Daraga, Albay.
Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio Legazpi, Liselong Gasa, 4J Drugstore, Bangkiruhan Legazpi. Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga Albay, Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market, Delia Mangampo, Gabawan, Daraga Albay, Nora Aison, Purok Legazpi City. Ma'am Adelfa Floranda, Purok 3, Humapon, Legazpi, Merilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi, Sonia Perenya, Purok 4, Common Kamalig at sa ground floor ng Kamalig Market. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common Kamalig, Jocelyn Navarro, Purok 3, Taluto, Kamalig Albay, Florinia Hiles, Sari-Sari Store, Pandan Daraga Albay, Delia Moral, Kagiba, Kamalig Albay, Roslyn Musa, Balderrama, Purok 1, Gutob, Kamalig Albay, Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga Albay, Milet Hiroy, Barangay 22, Binanawan, East Legazpi, Cindy Toledo, Icardo, Odal Store, Bangkiruhan, Legazpi, Jesslyn Asiado, Barangay 18, Kabangan West, Legazpi, Vanessa Icardo, Buena Vista, Legazpi City, Marinopre, Purok 4, Panaypoy, Kamalig Albay, Andrea Asopardo, Buyuan, Legazpi City. Refugees Drugstore, Pantaw, Libon, Sardentis Store, beside LBC, Ginubatan, Ma'am Asuncion Lianaresas, Lianaresas Store, Inamnan Grande, Ginubatan, Ami Canseco, Market Site, Uwas Albay, CMD Office, Ground Floor, Kililan Building, San Jose Street, Now, Ligao City, Lourdes Boreta, RBB Agri-Vet Supply, Mercado Hobiliar, Mariel Sabasa, Badian, Uwas Albay, Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginubatan, Hill Rijaldes, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas Albay, Leonora Napol, Ginubatan Public Market, Iran, Nas, Purok 4, Ilawod, Kamalig Albay, Eloisa Olfindo, Barangay, Purok 1, Bangkiruhan, Legazpi City, Maylin Salvacion, Purok 3, Tamawian, Legazpi City, Sajire, Consumer Goods Trading, Purok 1, Barangay Taysan, Barangay 56, Taysan, Legazpi City. Yan po ang ating mga ZMD centers and active distributors. But of course, yung mga hindi natin nababanggit, ang importante, ilagay nyo, iwagayway nyo ang inyong mga signage, mga karatula na CMD is available. Maraming naghahanap ng ating product. So take advantage, especially sa may mga sari-sari store. Upo, gawin nyo ang negosyo. Lagay kayo ng tarpaulin. CMD is available. Okay? So, yan. Ulit-ulitin ko lang dito ha. May oras pa. Kailangan ng isang staff dyan sa CMD Center in Daet. So, apply na. Apply na po kayo. Female, high school graduate or college graduate, 25 to 40 years old. Single or married. Kung married man, may oras pa talaga magtrabaho, ha? Residents of Daet or neighboring town. Teachable, honest, industrious po. Submit ASAP your resume with photocopy of your valid ID and of course, 2x2 picture. CMD Center in Daet sa Diego Linian Street, Barangay 7, in Daet, Camarines Norte, malapit sa Ducel's Garden. Asa po yan. Kaya, first come, first serve. Siyempre, mag-i-interview naman at pipilian naman. Kung halimbawa, marami yung nag-apply, mag-i-screen tayo. Okay? So, yan. Abos yung ating oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang ating mission to help restore the health of people and hopefully, someday, mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Mirinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.